Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawa mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin, at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. At para palagi po kayong attitude sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Pagkatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po niyong sa puso't isipan. Manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong higa po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbas ang sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ang siksik, diktik at umapo ng pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay sikretong pamamaraan upang ang nag-aaway na mag-asawa ay magkasundo. Magdasal po ng Ama namin, Ginong Maria, sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at ang kapurihan. Magpakailanman. Amen. Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nakatawang tao siya lang ng Espiritu Santo. Pinganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasaki ni Poncio Pilato, pinako sa krus. At sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. At usalin sa isip lamang po tatlong beses, ipo sa dibdib ng pakrus o iip sa dalawang kamay at ihawak sa balikat ng asawa. At siguradong hindi na po kayo mag-aaway muli. Hanggang Ama namin, hanggang Ginong Maria, hanggang sumasampalataya, hanggang ipako sa krus. Hanggang ipako sa krus lamang po at isunod po yung orasyon. Narito po ang orasyon. Aduha, Adonai, Jehovah, Elohim, Miyod, Jehovah, Sila. Aduha, Adonai, Jehovah, Elohim, Miyod, Jehovah, Sila. Aduha, Adonai, Jehovah, Elohim, Miyod, Jehovah, Sila. Usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses po at ipo sa dibdib ng pakrus. O ihip sa dalawang kamay at ihawak sa balikat ng asawa. Siguradong hindi na kayo mag-aaway muli. Dapat po nag-uusal po kayo, orasyon na po ito ay focus po kayo sa sarili at tiwala sa sarili. At huwag yung pag gumagamit po kayo, kahit babae, pwede mag-uusal to. Kung lalaki, maganda rin po. Kahit sino sa inyo ang mag-uusal nito, babae, lalaki, maganda kung ayaw nyo na talagang mag-away po kayo na palagi po yung nag-ababangayan sa araw-araw o konting bagay lamang po nag-away po kayo.
kunting mga dahilan lamang po mag-away po kayo. Dapat po maganda po inyo itong gamitin po sa mga mag-asawa para hindi na po mag-away, magmahalan po kayo lagi. Dapat sana po ay magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag po kayo mag-away kasi kayo lamang po nakakaya sa mga kapitbahay na palagi po kayo nag-aaway sa mga anak nyo, na kakaya po sa mga anak nyo. Kung malalaki na yung mga anak nyo, kung malilit pa, siguradong gagayahin po kayo paglaki nila. Dapat po magmahalan po kayo, huwag kayong mag-away. At sana po kahit babae man lalaki, mag-usal po nito. Basta huwag nyo pong ipalata sa asawa nyo. Baka sabihin nyo na ay usalin ko na po to para hindi namin mag-away. Isasabihin po sa asawa, hindi po gagana po yun. Dapat po isaulo po ninyo ito at sa isipan po na kayo lamang po gagawa. Huwag nyo ipalata sa asawa nyo po. Maraming salamat po. Pag ginawa po nyo ito, huwag nyo pong hindi nyo ipapalam sa asawa nyo po. Kung babae man po, huwag nyo ipalata sa asawa po ninyo. Maraming salamat po. Sana po naintindihan po nyo aking paliwanag. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Patulong po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.